Hey guys! Kamusta kayong lahat? Welcome dito sa channel. Sana sa mabuti kayo. Meron akong sa mata. Parang namamaga. Namamaga to dahil siguro ginamit ko yung luma kong contact lens. Nakarang araw kasi kailangan ko siyang gamitin dahil ako ang nagugupit sa sarili ko eh. So hindi naman pwede nakasalamin ako tapos ginugupit ako sa sarili ko. So di ba? Nagigets nyo. So kailangan kong gamitin yung luma kong contact lens. Yung contact lens na yun, matagal na siyang naka-store sa lagayan niya ng siguro mga magdadalawang buwan na. Huling ginamit ko yon kasi nagbasketball ako bago yung lockdown. So matagal-tagal na yon. Naka-store lang siya doon. Pero ang sabi at least 30 days. Pero palagay ko sobra na. Pero ginamit ko pa rin kasi nga kailangan kong gamitin. Pagkatapos kong gamitin yung contact lens, pagkatanggal ko, meron akong pain na nararamdaman dito sa ilalim ng mata ko. So parang feeling ko, hindi pain eh. Parang makati na masakit. Parang ganon. So feeling ko, kala ko na nanibago lang sa contact lens. Tapos nung pagkatanggal ko, yun nga. Pero hanggang ngayon, 3 days na, medyo namamaga pa rin siya. Oh. Masakit. Huwag nyong i-risk yung mata nyo sa contact lens na para makatipid kayo. So yung lesson dito. No? In today's video, you will learn photography in 7 minutes. Or less or more. 7 minutes kasi good number para i-click nyo yung video na to. So, kaya naisip ko 7 minutes. But, I will try my best. Etong tatlong to ay ang basic element ng photography. Ang shutter speed, aperture, ISO. Sa photography kasi, importante yung exposure. So, sila yung magbibigay sa'yo ng tamang exposure. Pag maganda exposure mo, meron kang magandang photo. Well-lighted na photo at saka maganda yung detail ng photo. Etong tatlong to ay tinatawag ding exposure triangle. So, let's jump into the video na. No? Ang shutter speed, it controls the amount of time. Yung time ng pagpasok ng ilaw papunta sa lens. No? Basically, ikaw ang nagko-control, sinusunod lang niya yung utos mo. Mabibilang mo yung shutter speed sa pamagitan ng second. No? For example, 1/50 of a second, 1/100 of a second, 1/250 of a second, hanggang 4,000 of a second. Ibig sabihin, mabilis yun. So, kung gusto mo ng mabagal, pwede mo siyang gawing 1 second, 2 second, 3 seconds, hanggang 30 seconds. Pag moving yung subject mo, siguro ang shutter speed mo niya nasa 1/250 of a second or hanggang 500. No? Kung gusto mo ng may motion, siguro nasa 1 second, 2 seconds kanya. So, ang dapat mong tandaan sa shutter speed, slow yung shutter speed mo, mas maraming motion blur. Pag mabilis yung shutter speed mo, you will freeze your subject. Less motion blur. Simple, di ba? Ang aperture naman, ito naman yung nagko-control sa amount ng light na papasok sa lens mo, papunta sa sensor. Ito yung butas na bumubukas at sumasara or lumalaki o lumiliit sa lens mo. Masusukat naman yung aperture sa pamamagitan ng f-stop. Less f-stop, mas maraming ilaw. More f-stop, mas less yung ilaw. For example, meron kang f1.4 na lens. Ibig sabihin nun, mas marami kang makukuhang liwanag. 4.5 yung lens mo, mas konti yung liwanag na makukuha ng lens mo. So, bakit parang baliktad, no? Nasusukat kasi yung aperture sa fractional siya, guys. Fractional, ibig sabihin, kung natatandaan nyo yung fraction, 1/2 ay mas malaki sa 1/4. Ang 1/4, mas malaki sa 1/8. No? So, mas malaki yung number, mas less yung amount. So, parang ganun din yung aperture. Tandaan nyo pa ba yung fraction? Math yun eh. So, hayaan na natin yun doon. No? Ang aperture guys, it controls depth of field din. Ang depth of field, ito yung focus yung subject, malabo yung background. Yun yung depth of field. For example, yun nga, kung portrait, ang aperture mo nyan is nasa 1.4, 1.8, f2, ganun. So, kung gusto mo naman ng group, siguro ang aperture mo yan is nasa f3.5, ganyan. Tapos kung gusto mo ng kung gusto mong malinaw na landscape, ang aperture mo niyan is nasa f16 to f22. Yun ang sikreto doon. So, ang dapat mong tandaan pagdating sa aperture, lower yung f-stop, mas maraming ilaw, mas maliit yung depth of field. Higher yung f-stop, mas less light, mas malawak yung depth of field. Okay? Let's move on to ISO. Ang ISO naman guys, ito yung sensitivity ng sensor. Sa photography kasi guys, kapag gusto mo ng mas maraming ilaw, mas magbabayad ka ng mas mahal. Magastos. So, ang kailangan mong gawin sa ISO mo, hanggat maaari, low as possible. For example, outside. Ang ISO mo niyan, nasa 100 ka. Pag nasa shaded area ka, ang ISO mo niyan is nasa 200. Tapos indoor, tapos umaga, siguro nasa 400 to 800 ka. Depende sa pasok ng liwanag sa bintana or sa somewhere, no? O saan man nanggagaling yung liwanag, no? Mag-iingat din kayo sa pag-akyat ng ISO kasi nawawala yung detail habang nagtataas ka ng ISO. So ang dapat yung tandaan sa ISO, it should be less as possible, no? At saka mas less yung ISO, less yung liwanag. Higher the ISO, higher yung liwanag. Paano mo naman magagamit tong tatlo to sa sitwasyon, no? Bigyan ko kayo ng situation or this is how I do my settings, no, pagdating sa isang scene. Ang una kong i-adjust niyan yung ISO ko, pinakamababa. Tapos yung aperture ko naman depende sa subject, no, kung halimbawa kuhanan ko yung grupo, adjust ako niyan. Kung yung portrait or solo, adjust ako niyan. Tapos ang shutter speed ko ay depende rin sa subject. For example, moving yung subject ko, most likely nasa 100 lang ako niyan eh. Ang shutter speed ko nandun lang lagi, 100 to 125, gano'n, no? Tapos test shot, meron yan dalawang resulta syempre, too dark at saka too bright, no? Pag too dark, slow yung shutter speed. Pangalawa, lower ko yung aperture ko. Pangatlo, increase ko yung ISO ko. Too bright naman, lower down ko yung ISO, irarise ko yung shutter speed, irarise up ko yung aperture ko. Pag hindi talaga kaya, ND filter. Maganda yung ND filter, pero ibang topic na yun, no? This is the basic element of photography. Aralin mo to, alamin mo to. Sa una nakakalito talaga yan. Pero kung desidido ka na maging photographer, kailangan alamin mo to. Para kahit sinong Poncio Pilato na professional photographer, magkakaintindihan kayo pagdating sa photography pag nag-usap na kayo. Sigurado ako dyan. Hindi ka nila maliligaw. And don't forget to enjoy. Enjoy, enjoy, enjoy. So yun guys, umabot ba ako? Umabot ako, no? Yes, naabot ko yung 7 minutes. Yeah, naabot ko yung 7 minutes. That's it for me guys. Salamat sa panonood. Like, comment kayo kung ano masasabi nyo dito sa video na to. Subscribe kayo guys kung hindi pa. Makakatulong nyo dito sa channel. And I will see you sa sunod na video. Bye!